malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang Aquaris TL Draw na may draw number 2139. Pagkasinan, next place, Walter Natalie. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Ako po muli si Maria Luisa Caminar, nagsasabing PCSO hindi umulong sa pagsulong. Maraming salamat po. Huwag malulungkot. Official draw is sold for February 23, 2024, 8.5 kilo, on numbers 1 and 24, except order. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng mimiti makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin
tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyon